Hello mga kalalabs, mga kamamsi ko dyan. So, ito nga pala na ang ating ginagawang pinaka-flower base natin sa ating DIY na paper flowers, guys. So, ito na siya, guys. So, lalagyan na lang natin siya ng design. Gamit tayo ng glue gun at saka yung ano to, guys, ano rin to, guys, mga recycling ano rin to, galing yung handle ng paper, guys, handle ng paper bag. So gagamit tayo ng glue gun para pandikit natin sa ating yan siya, hindi siya gaano pero halata siya pag sa video lang siguro malabo. Kita naman siya, guys, kahit pa paano. First time kong gumawa nito, mga kalalabs, kaya hindi ko alam kung anong kakalabasan ng ating project. First time to do everything. So yan, guys, naubos na yung isang ano natin. So meron tayong tatlo. Hindi ko alam kung magkasya to. A few moments later. So yan, guys, na natin yung isa. So naglagay na ulit tayo ng panibagong nagdugtong tayo. Yan, nagdugtong tayo dyan. So, just continue, just keep doing. Masaya tayo, mga kalalabs, na gumagawa. Kaya kahit hindi perfect ang ating gawa, pakiramdam natin perfect na. Kasi masaya tayo na ginagawa ang ating project. Seems like everybody has it out for me. Don't expect a call out or reply from me. I don't really care about your honesty. Voices in my head, I need the company. Seems like everybody has it out for me. Don't expect a call out or reply from me. I don't really care about your honesty. Voices in my head, I need the company. So, ngayon, guys, ang gagawin naman natin ay mag-design tayo ng gamit tayo ng yellow tree. Mag-design tayo ng bulaklak, guys. Samahan niyo ako. Una natin yung ating thread para may design siyang curly hair. Diba? Para naman may design ng ating flowers. Yan, mula ito rin sa ano,
sinabi ko kanina, lahat ng ito ay recycling garbage. Ito ay galing sa handle ng paper bag. So, ayan guys, malapit na magtapos. Ang guys ay hindi na natin kailangan ng bumili ng mga ibang materials guys. Basta madiscarding mami, ayan, nakakagawa yan ng paraan. Para-paraan lang yan, sabi nga nila, diba? Kaya para-paraan na rin lang tayo mga guys, para hindi na tayo mag-aksaya ng pera sa ating mga project. See? Makita nyo naman to. Ang binili ko lang to guys ay glow gun. Yung glow lang guys. Yan na yung bulaklak natin guys. May design siya, diba? Na curly hair. So, magagawa tayo ng apat. Bali, apat na ganyan guys. Looks great. Thank you guys. Love ya. Much later. Hello. We are done mga kalalabs. Ito na yung ating flowers design sa ating pinaka flower base. Ayan guys ang ating flowers. Mayroon tayong apat na bulaklak. Ayan guys, gusto ko lang pakita sa inyo ang ating face product na flowers in our base.